mo ko, pero iba ang pinakasalan mo! Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin! Oo, aminin ko, mahal kita, nang dahil sa salapi mo! At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo, at hindi ang pagkatao ko! Mr. Romantico. Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras dito sa ating tulang. Mr. Romantico. Masakit ang umibig, mapait ang magmahal, lalo na kung bawat isa'y may pananagutan na. Malihim ang pag-ibig, pangambay, laging taglay sa pagnakaw ng sandaling nararapat sa iba. Bakit kaya may mga pusong natututo pang umibig kahit wala nang karapatang magmahal? Nagiging marupok sa tawag ng tuksong hindi mapaglabanan dahil nagiging sunod-sunuran sa itinitibok ng puso kahit na alam na bawal at handang baliwalain ang lahat. Mapagsaluhan lamang ang isang makasalanang nakaw na pag-ibig. Nakaw na pag-ibig, laging nakakubling, baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Magandang umaga po mga giliw naming taga-subaybay. Narito na ngayon ang tampok na kasaysayan sa ating palatuntunan. Ang sulat ay padala ng isa nating tagapakinig mula sa Likab, Nueva Ecija at siya'y nagpatago sa pangalan Melba. Lagi ang pagtatanong. Dear Mr. Romantico, ako'y lehitimong taga-probinsya. Doon na rin ako nag-aral ng elementarya at high school. Nang magkolehiyo ako, lumuwas ako sa Maynila at nakitira sa bahay ng nakababatang kapatid ng aking ina na si Tita Celia at ng kanyang asawang si Tito Bert. Mahigit 1 taon na akong nakikipisan sa kanila nang maganap ang mga pangyayaring naging dahilan upang ang dating simple kong pamumuhay ay naging masalimuot. Nagsimula po ang lahat noong umuwi ako habang ang tita ko ay nasa pinapasukan niyang call center. Nakaw na pag-ibig, Tito Bert? Mano po? Kawan ka ng Diyos, Melba. Akala ko mamaya pang uwi mo. Maaga po naming natapos ng classmate ko yung project namin. May inom po kayo?
kailangan eh. Oh, ang alam ko po, hindi naman kayo may inom, ma. Oo. Kahit sa mga okasyon, hindi ako umiinom. Nung minsan kasing tumikim ako ng alak, inilabas ko lahat ng kinain ko. Bakit? Bakit ako umiinom ngayon? Hindi ko kasi maintindihan eh. Ang buong akala ko sa mga drama sa radyo, telebisyon at pelikula lang nangyayaring Ang ano po? ang isang lalaki na may asawa na pero natuto pa rin magmahal sa iba. Tito Bert? Sabi ko pa nga sa sarili ko, kung may lalaking ganon sa tunay na buhay, gago siya. Gunggong. Kasi may pananagutan na siya, magmamahal pa ng iba. Makikipagrelasyon pa sa ibang babae na alam niyang malamang ay makasira sa pagsasama nila ng kanyang asawa. Gagong lalaking ganon, Melba. Gago, hindi pa. Gunggong. Tito Bert, bakit po kayo napaluha? Kung hindi ko ilalabas ang nasa loob ko, parang puputok ang dibdib ko, Melba. Parang sasabog ang ulo ko. May kilala po kayong lalaki na may asawa na pero nagmahal pa sa iba? Mayroon. Ako. Kayo? Oo. Tao ako may asawa na, pamilyado na may pananagutan na pero nagmahal pa po kayo sa iba? oo. Kaya masamang loob ko. Nagngingit-ngit ako sa sarili ko, sa damdamin ko. Hindi ko alam, hindi ko maintindihan. Nakaramdam na lang ako ng paghanga sa kanya. Paghanga na nauwi sa pagtatangi. Kahit hindi ko gustuin, hindi siya mawala sa isip ko. Sa puso ko. Madalas pa siyang laman ng panaginip ko. Walang araw na hindi ko siya naaalala. Walang sandali na hindi ko siya gustong makita. Kaya may mga araw na hindi ako makakain. May mga araw na hindi ako makatulog. Mahirap, Melba. Napakahirap na gaya kung may asawa na pero natuto pang umibig sa iba. Alam po ni Tita Celia? Hindi. Walang alam ang tiyahin mo sa malaking problemang gumugulo sa isip ko. Sa puso ko. Ayokong malaman niya. Ayokong bigyan ng problema ang aking asawa. Kaya sinikap kong kalabanin ang nararamdaman ko sa ibang babaeng natutuhan kong mahalin. Kaya may araw na iniiwasan ko siya. Pero habang sinisikil ko naman ang damdamin ko, habang nagpipilit akong kalimutan siya, lalo naman siyang nagsusumiksik sa isip at damdamin ko. Lalo siyang napapamahal sa akin. Mahina ako. Napakahina. Magaling akong magpayo sa iba. Pero ang sarili ko, hindi ko kayang payungan ng tama. Halipin ako ng damdamin ko. Kahit anong gawin ko, sunod-sunuran ako sa dinidikta ng aking puso. Hindi mo wala sa dibdib ko ang ibang babaeng natutuhan kong ibigin nang higit sa pagmamahal ko sa aking asawa. Hindi ko makayang kalimutan siya. Hindi ko makaya! Bakit niyo po sinasabi sa akin ang lahat ng yan?
Kilala ko po ba ang babaeng natutuhan niyong mahalin at gumugulo sa inyong isip? Kilala mo siya. Ha? Kilalang kilala mo siya. Dahil ang babaeng tinutukoy ko ay walang iba kundi ikaw. Ako po? Mr. Romantiko. nakauna pag-ibig. Mr. Romantiko, bagamat ako'y labis na nabigla, naunawaan ko ang paghihirap ng loob ni Tito Bert. Nadama ko. Dahil gaya niya, ewan ko kung bakit parang napalulan ako sa isang bangkang pasalungat sa agos. Tito Bert, I'm sorry. Sorry, Melba. Patawad. wala po kayong dapat ihingi ng tawad. Kasalanan ko na umibig ako sa'yo. Naintindihan ko po kayo. Hindi mo ko maiintindihan. Tito, Dahil maging ako hindi ko maintindihan ang sarili ko. Kung bakit tuwing mapapatitig ako sa'yo, tuwing magtatama ang ating mga mata, para akong nababato-banani sa'yo. Tuwing maririnig kong kausap ang boyfriend mong nasa probinsya, nakakaramdam ako ng pagsaselos. Lalo pa nung minsan lumuwas siya rito at dadawin ka rito sa bahay. Habang masaya kayong nag-uusap, habang magkahawa kamay kayong nakatitig sa isa't isa, alam mo bang parang dinudurog ang puso ko? Damang-dama kong kirot ang hapdi na may ibang mahal ang babaeng pinakamamahal ko. Tito, huwag po kayong umiyak. Naguguluhan ako. Parang hindi ko nakilala ang sarili ko. Nasa hustong gulang na ako, may pinag-aralan, may matinong pag-iisip. Pero anong klase kong tao? Anong klase kong lalaki? May asawa na ako, iibig pa ako sa iba. At ang iibigin ko, sariling pamangkin ng aking asawa. Kundi ba naman nasisira na yata ang aking ulo? Tito, huwag niyo sabihin yan. Hindi ako normal. Abnormal ako. Kundi ba naman bakit habang kasama kong aking asawa, ikaw ang nasa isip ko? Bakit habang magkatabi kami sa kama, ikaw ang aking pinapantas? Bakit ganon? Bakit ganon? Bakit? Totoo, naiintindihan ko kayo. Dahil yung nangyayari sa inyo, yung dinaranas yung paghihirap na loob, nararamdaman ko rin po. Masakit ang umibig, Opo, Tito. mapait, Maagang nawala ang itay ko dahil sa isang aksidente. bawat isa'y Kaya bata pa po ako, pananag. uhaw na ako sa pagmamahal ng isang ama. Kaya nung unang araw ng pagtira ko dito sa inyo ni Tita Celia, buong akala ko malapit ako sa inyo dahil gusto kong matikman ang pagmamahal ng anak sa kanyang ama at pagmamahal ng ama sa kanyang anak. Pero habang nagtatagal, unti-unti kong naramdaman na hindi pagtingin sa isang ama ang nadarama ko para sa inyo. Napamahal po kayo sa akin, Tito.
Pagmamahal na higit sa naging pagtingin ko sa boyfriend ko si Noel. Melba, Kaya nang nangyayari sa inyo. Naguguluhan din po ako. Hindi ko rin maintindihan ang sarili ko kung bakit gusto ko kayo lagi makita. Kung bakit kapag nagtatama ang ating mga mata, parang ayoko nang alisin sa inyo ang aking mga paningin. Kung bakit masayang masaya ako kapag tayo'y magkasama. At nakakatama ako ng pagsiselos kapag naglalambingan kayo ni Tita Celia. Melba, huwag kang umiyak. Tito, hindi po ako magkakaila sa inyo. Aaminin ko po, maligaya ako na nalaman kong mahal niyo ako. Maligaya rin ako. Na nalaman kong may pagtingin ka rin sa akin. Tito. Melba, hayaan mong hawakan kong kamay mo. Hindi mo lang alam kung gaano ako kaligaya na madama kong init ng iyong mga palad. Ang init ng iyong katawan. Tito. Ang init ng iyong mga labi. Tito. Mahal kita, Melba. Mahal kita. Mahal din kita. Mahal na mahal din kita. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Mr. Romántico. Nakauna pag-ibig, Mr. Romantico, bawal. Malaking kasalanan sa mata ng tao, lalo pa sa mata ng Diyos, ang namagitan sa amin ni Tito Bert. Inilihim namin ang pagkakasalang yon. Ngunit, ipinagkakanulo kami ng aming mga pananalita at pagkilos. baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Brett, Matulog na tayo, Celia. May problema ba? Pagod ako eh. Gusto ko nang magpahinga. Ninibago ko sa'yo. Hindi ka lang ngayon nagkaganyan. Ilang araw ko nang napapansin. Parang baliwala sa yung paglalambing ko. Hindi ka naman dating ganyan. Celia, May mga araw pang aalis ka. Darating ng bahay. Hindi ka humalik sa akin. Nagaya ng dati mong ginagawa. nakakalimutan ko lang. Bert, yung totoo. Pasensya ka na. Ano man ang problema mo, huwag kang magkaila sa akin. Wala akong problema. Sana nga. Paniwala ka. Sana nga'y nagtatapat ka sa akin. Walang dahilan para maglihim ako sa'yo. Dahil kung hindi ka magtatapat, paano kita matutulungan lutusin ano man ang problema mo?
ako dito sa puder ni na Tita Celia at Tito Bert. Kung sa bagay, mabait ang tita at tito mo. Oo. Hindi na nga ako gumagastos dito sa kanila. Tinutulungan pa nila ako kapag kinakapos ako ng buwanang allowance na pinapadala sa akin ni Inay. Hindi ka naman nagkakasakit dyan. Hindi. Buti naman. Naninibago kasi ako sa iyo eh. Ano? Wala naman pagbabago sa akin ha. Dati kapag busy ako sa mga trabaho ko rito sa bukid, ikaw ang nakakaalalang tumawag sa akin. Pero nitong mga nakaraang araw, hindi tayo magkakausap kung hindi kita tatawagan. Busy lang ako sa pag-aaral. At dati kahit corny ang jokes ko, binibili mo. Hindi lang ako natawa sa biro mo kanina kasi may iba lang na nasa isip ko. Sana, Melba, huwag kang magbago. Wala namang dahilan para magbago ako. Sana walang magbago sa plano natin. Na kapag nakatapos ka ng pag-aaral, pakakasal na tayo. Saka na lang natin pag-usapan yun, Noel. Mahal kita. Sige na. May tinatapos kasi akong assignment. Okay. Sige, bye. Bye. Dati, hindi natatapos ang pag-uusap natin na hindi mo sinasabing mahal mo rin ako, Melba. Sana hindi totoong pinangangambahan ko na may iba ka na. Mr. Romantiko. Masakit ang umibig. Mr. Romantico, naunawaan ko si Tito Bert nang aminin niyang umiibig siya sa akin. Dahil kahit mahigit 10 taon ang agwat ng aming edad at asawa siya ng aking tiyahin, natuto rin akong magmahal sa kanya. Kung kaya't kahit batid naming bawal at kasalanan, kapwa kami nagpaalipin sa isinisigaw ng aming mga damdamin nang lingid sa kaalaman ng asawa ni Tito Bert at ng boyfriend kong si Noel. Pag-asa at karapatan, nakakapag-ibig, Oh, cellphone mo, Melba. Di ko nasasagutin, Bert. Sino tumatawag? Si Noel. O baka may importante siyang sasabihin sa'yo. Pangungumusta lang naman ang dahilan ng madalas na pagtawag nun sa akin. Madali ko nang idahilan sa kanyang nasa biyahe ako at nakamute yung cellphone ko kaya hindi ko siya nasagot. Bakit hindi mo kausapin sandali ang boyfriend mo? Gusto mo bang malaman niya kung nasaan ako at kung sinong kasama ko? Oo nga pala. Pagpasok nga lang dito sa motel, hindi pa nga tayo nagsabay. Kasi nga, baka may makakita sa atin na kakilala ng Tita Celia mo. O, mabuti na nga yung nag-iingat tayo. Melba, Bakit po, Tito Bert? ilang beses ko bang sasabihin sa yung kapag tayo lang ang magkasama, huwag mo na akong pinupupo o tinatawag na tito. Nagbibiro lang ako. Huwag ka lang madudulas kapag kaharap natin ang Tita Celia mo. Oo na. Nakukonsensya lang ako. Nahihiya ako sa tita ko. Oh, bakit ka mahihiya sa kanya? Napakabait niya sa akin. Pumayag na siyang makitira ako sa inyo. Madalas pa niya akong tulungan sa mga gastusin ko sa pag-aaral. Para akong bantay sa lakay. Walang utang ni loob. Sa kabila ng mga kabutihan niya sa akin, inahas ko siya. Pumatol ako sa sarili niyang asawa. Para hindi ka mapaya sa tiyahin mo, huwag ka nang tumanggap ng tulong mula sa kanya. Ako na lamang ang susuporta sa lahat ng mga pangangailangan mo. Baka makahalata si Tita Celia. Walang dapat malaman ng asawa mo at ang boyfriend ko tungkol sa lihim na relasyon natin. Okay.
Kasalanan itong ginagawa natin. Oo, kasalanan. Pero maraming gumagawa nito. Sino bang hindi nagkasala? Bert, hanggang kailan kaya natin ililihin kina Noel at Tita Celia ang tungkol sa atin? Habang buhay kong kailangan, Melba. Habang buhay kong kinakailangan. Ang importante, huwag maputol ang ating kaligayahan. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Noel? Ako nga, Melba. Narito ka pala sa Maynila? Kagabi pa. Nakituloy ako sa isa kong kaibigan. Bakit hindi mo pinaalam agad sa akin? Gusto ko lang surpresahin ka. Gusto mo ako sorpresahin? O gusto mo akong manmanan? Melba? Kung hindi ako napalingon sa likuran ko at napansin kita, baka hindi ka kaagad nagpakita sa akin at patuloy mo ako sinusundan-sundan kahit saan ako magpunta. Hindi ako magkakaila sa iyo. Sinadya kong ilang araw kang hindi tawagan para malaman ko kung mamimiss mo ako at tatawag ka. Pero hindi. Mahigit 1 linggo na tayong walang komunikasyon. Hindi ka man lang nakaalalang tawagan ako at kumustahin. Sabi ko na nga sa'yo, di ba? Madalas busy ako sa pag-aaral. May gusto lang akong matiyak, kaya lumuwas ako at kinausap ka ng personal. Tungkol saan? Melba, may iba ka na ba? Mr. Romántico. Mr. Romantico, ikinaila ko kay Noel na may iba na akong mahal. Ngunit hindi ako makatingin sa kanya ng diretsyo. Kapag hindi maiwasang magtama ang aming mga mata, naaawa ako sa kanya at inuusig ako ng aking konsensya sa pagtataksil ko sa kanya. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Bert. Gising pa ako dahil talagang hinihintay kita. Ganun ba? Saan ka galing? Alam mong ang gaya kong real estate agent kung saan-saan nakakarating. Sinong kasama mo? At kung sino-sino nakakasama ko. Bakit hindi mo sagutin ang diretsahan ng tanong ko? Celia, Tapatan tayo, Bert. Walang lihiman. wala naman ako inililihim sa'yo ha. Yan ang sabi mo. Pero ibang nararamdaman ko, ang kutob ko. Pwede ba pagod ako? Lagi naman ganyan ang alibay mo eh. 10 oras na ng gabi. Ano, para makaiwas ka? Wala akong iniiwasan. Gusto ko lang magpahinga na at maaga akong lalakad bukas. Bakit hindi mo pa aminin sa akin ang totoong dahilan kaya nanlalami ka na sa akin? Wala akong aaminin sa'yo. May babae ka! Hindi totoo yan. Anong hindi? Ha? Anong hindi? Bitiwan mo braso ko. Sinungguni ko sa mga kaibigan kong nangyayari sa pagsasama natin. At iisa ang konklusyon nila. Iisa ang dahilan ng panlalamig mo sa akin. May kinahumalingan kang ibang babae. Bakit ka magpapaniwala sa ibang tao? Ako sarili mo asawang paniwalaan mo. Hindi totoong suspecha mo sa akin. Narinig mo? Hindi totoo. Kaya wag mo kong pagbintangan ng hindi ko ginagawa at mag-aaway lang tayo.
Melba, papasok na ako sa trabaho. Ay, ingat po kayo, Tita Celia. Bago ako lumakad, kumusta nga pala pag-aaral mo? Okay naman po. Pagsikapan mo makatapos, ha? Opo. Para makatulong ka sa inay mo. Opo, Tita. Ikaw lang ang pag-asa ng ate ko na mag-aahon sa kanya sa hirap. Alam ko po yun. At huwag mong bibiguin ang pangarap niyang makapagtapos ka. Opo. Sabihin mo na lang ha kung may problema ka at handa akong tulungan ka. Wala po akong problema, Tita. Sisiguruhin ko pong makakatapos ako ng pag-aaral. Salamat naman. May gusto pa sana akong siguruhin mo, Melba. May ipakikiusap ako sa'yo. Ano po yun? Sabihin niyo po. Basta makakayanan ko. Hindi po kayo mapapahiya sa akin. Hindi ako magkakaila sa'yo. May suspecha akong gumagawa ng milagro ang tito mo. Kung may oras ka, baka naman pwedeng manmanan mo siya. Sige po, Tita. At kapag natuklasan mong may kinalolokohan siyang ibang babae, isumbong mo kaagad sa akin. Opo. Hindi ako papayag na lokohin ako ng asawa ko, Melba. Hindi. Mangyari nang mangyayari. Mr. Romántico. Mr. Romantico, awang-awa rin ako kay Tita Celia. Parang gusto ko nang wakasan ang lihim na pakikipagrelasyon ko sa kanyang asawa. Subalit, sa pagdaan ng mga araw, lalong lumalalim ang pagtingin namin ni Tito Bert sa isa't isa. Oy, ano Bert? Na-traffic na nga tayo, nakangiti ka pa. Kasi kasama kita eh. Ikaw ang hindi na nagsawang tumitig sa akin. Baka mabura na yung mukha ko niyan, ha? Talagang hindi ko pagsasawa ang pagmasdan ang pinakamagandang babae para sa akin. Diyos, bola. Sa iba siguro, magagawa kong mambola. Pero hindi sa'yo. Naniniwala naman ako sa'yo. Dapat lang na maniwala ka sa akin. Dahil totoong ikaw ang pinakamagandang pangyayaring dumating sa buhay ko. Na mas matimbang pa sa kahit anong bagay rito sa mundo. Kahit huli ka nang dumating sa buhay ko. Ay, sayang nga eh. May asawa ka na nung magkakilala tayo. Kung nauna nga lang kitang nakilala, hindi kagad ako makakapag-asawa. Pero masaya rin ako dahil nagkakilala tayo, Bert. Kahit na huli. Kaya lang, naaawa lang ako doon sa mga taong nagtitiwala sa atin at nagmamahal na niloloko natin. Oo. Nakakaawa si Celia at Noel. Pero anong magagawa natin? Sinusunod lang natin ang tibok ng ating puso. Huwag mo na ako titigan. Gumagalaw na yung mga sasakyan. Okay. Hindi na kita tititigan. Babawi na lang ako sa'yo pagdating sa paborito nating motel. Ha? Pilyo ka talaga. Gusto mo rin, di ba? Kahit saan magsuot, ang kotseng sinusundan natin, huwag mong hihiwalayan. Buntutan mo kahit saan magpunta. Ako nang bahala sa'yo. Okay, boss. Buti na lang. Tiyempong napadaan ng taksing to nang makita kong may sumundo kay Melba habang palihim ko siyang minaman-mana. Sana malaman ko na ngayon kung totoong hinala ako sa kanya.
kotseng sinasakyan ni Melba. Lumiko sa entrance ng isang motel. Mr. Romantiko. Masakit ang umibig. Mr. Romantico, sa tuwing magkasalo kami ni Tito Bert sa nakaw na pag-ibig, kapwa kami inuusig ng aming konsensya. Subalit, hindi namin kayang talikuran ng tamis ng bawal naming relasyon. Patuloy na lamang kaming nagpatianod sa agos ng makasalanan naming pagmamahalan. Akalain ba naming dumating ang pagkakataong mabunyag ang aming lihim? Wala nang pag-asa at karapatan. Noel, Salamat dumating ka, Melba. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. meron pa kasi akong tinapos na assignment. Sabi mo, may importante tayong pag-uusapan Oo, na hindi mo masabi sa akin sa bahay ng tita ko. kailangan kasing pag-usapan natin ang masinsinan ng problema. Kaya tinawagan kita at pinakiusapang magkita tayo rito. May problema ba? Alam mo kung anong problema natin. Wala akong alam. Natatandaan ko, Melba. Noong naging tayo, nang sagutin mo ang panliligaw ko sa'yo, nangako tayo sa isa't isa. Ikaw lang ang mamahalin ko, Melba. Ako, Manuel. Ikaw rin lang ang aking pakamamahalin. Magiging tapat ako sa'yo sa habang buhay. Ako rin. Ikaw lang ang magiging lalaki sa buhay ko. Ikaw lang. Yun ang pangako mo sa akin noon, Melba. Na ako lang ang mamahalin mo. Nagsumpaan pa tayo noon na walang makasisira sa ating relasyon. Bumuo tayo ng mga pangarap. Ng mga pangarap na naging inspirasyon ko sa lahat ng aking mga pagsisikap. Hindi pa man, parang nakikita ko ng pagkatapos mo ng pag-aaral, pakakasal tayo. Bubuo ng sariling pamilya. Sabi pa nga natin noon, patutunayan natin sa lahat na may forever. Dahil habang buhay ang pagmamahal ko sa iyo. At inasahan kong forever din ang magiging pagmamahal mo sa akin. Magiging tapat ka sa akin sa habang buhay. Pero nagkamali ako. Anong ibig mo sabihin? Hindi ko akalain na hindi ka tutupad sa pangako mo sa akin. Nalolokohin mo ko. Noel, hindi kita niloko. Pinagtaksilan mo ko. Ano? Hindi! Nagkakamali ka! Ano ba? Nakita ko nang sumama ka sa isang lalaki at pumasok ang sasakyan nyo sa isang motel. Magkakaila ka pa? Ha? Magkakaila ka pa? Napakasakit na ginawa mo sa akin, Melba. Napakasakit! Iginalang kita. Iningatan ko ang pagkababae mo. Pinakaingatan ko ang dangal mo. Dahil gusto kong maiharap ka sa altar ng malinis, nang walang bahid dungis. Pero ang iyong puri na pinakaiingatan mo, ipinagkaloob mo sa iba. Anong naging pagkukulang ko sa iyo? Anong naging pagkakamali ko? Anong naging kasalanan ko sa iyo para pagtaksilan mo ko? Sabihin mo! Kung may naging pagkukulang ako, pupulang ko. Kung may naging pagkakamali ako, itutuwid ko. Lahat handa kong gawin. Wala akong hindi magagawa dahil sa labis kong pagmamahal sa iyo. Wala ka naging pagkukulang, Noel. Wala ka naging pagkakamali at kasalanan sa akin. Ako nagkamali. Ako ang naging marupok.
Sorry. I'm sorry, Noel. Mr. Romantico. Mr. Romantico, halos lumud ako sa paulit-ulit kong paghingi ng tawad kay Noel. Iniwan ko siyang patuloy na umiiyak at durog na durog ang puso. Bert, awang-awa ako kay Noel. Mahal mo pa rin siya, Melba? Minahal ko siya noon. Hanggang ngayon? Natakpan na ng pagmamahal ko sa iyo ang dating pagtingin ko sa kanya. Yan lang ang gusto kong marinig, Melba. Nagkasala ako kay Noel. Maintindihan ka rin niya. Tayo. Paano kung hindi? Problema na niya yun. Natatakot ako. Ipanatag mo loob mo. Ano man ang mangyari, nasa likod mo ko. Hindi kita papapayaan. Baka ipagkalat ni Noel sa probinsya namin ang ginawa ko sa kanya. Hindi niya gagawin yun kung totoong minahal ka niya. Kapag nagkaganon, wala na ako mukhang iharap sa mga taga-amin. Kapag naatim ni Noel na mapasama at mapahiya ka dahil sa kagagawa niya, hindi ka niya totoong minahal. Hindi siya tunay na lalaki. Dahil ang tunay na lalaki, marunong tumanggap ng kabiguan, ng katotohanan, na hindi na siyang laman ng puso mo. Hindi ko alam ang gagawin ko. Melba, walang mapapago sa atin. Ayoko mawala ka sa akin. Ayoko rin mawala ka sa akin, Bert. Kaya nga, doblehin natin ang pag-iingat. Kapag dumating si Celia at kasama natin dito sa bahay, iwasan natin mag-usap para wala siyang mahalata sa atin. Oo. Kabisado kong asawa ko. Mabait siya, pero masamang magalit. Melba? Maaari ba tayong mag-usap? Nag-iisa lang ako dito sa bahay ng tita ko. Hindi ako magtatagal. Sige. Pasok. Salamat. Maupo ka. Isa lang ang dahilan ng ipinarito ko, Melba. Meron pa ba tayong dapat pag-usapan? Meron. Sa bagay. Mabuti nga na parito ka. Naghiwalay tayo ng walang linaw. Para maayos na at matapos ang lahat sa atin. Wala akong sinabing tapos na ang lahat sa atin. Nagkasala ako sa iyo. Pinatawad na kita. Salamat. Sa kabila ng lahat, hindi nagbabago ang damdamin ko sa iyo. Noel. Gusto ko pa rin malagay ang lahat sa atin sa ayos. Sa tama. Sa dati. Malabo na tayong magbalik sa dati. Hindi na ako tulad ng dati. Para sa akin, ikaw pa rin ang Melba na minahal ko. Meron na akong ibang mahal. Makipaghiwalay ka sa kanya. Pakiusap. Ako ang makikiusap sa iyo, Noel. Melba. Kalimutan mo na ako. Maglimutan na tayo. Dahil sa ayaw at sa gusto mo, tinatapos ko na ang lahat sa atin. Oh. Mr. Romantico. Mr. Romantico, napaluha si Noel sa panlulumo at lulugo-lugo siyang humakbang papalayo. Buong
akala ko, pagsisikapan na niyang tanggapin ng maluwag sa loob ang paghihiwalay namin. Subalit, nagkamali ako. Mr. Bert Alejo, kanina pa ako naghihintay sa'yo rito sa parking area. Noel, Pwede ba tayo mag-usap? nagmamadali ako eh. May kausap akong naghihintay sa akin. Mas mahalaga pa ba ang pupuntahan mo kaysa sa relasyon namin ni Melba na sinira mo? Ano? Alam mo ng bistado ko na ang maling relasyon niyo ng girlfriend ko. Ang alam ko, wala na kayo ni Melba. Hindi ako pumayag na makipagkasirasa sa akin. Huwag mo akong pandilatan. Ibang klase ka rin, Mr. Alejo. May asawa kang tao. Pero sa ganda ng asawa mo, nagawa mo pa siyang lukuhin. Wala kang pakialam sa buhay naming mag-asawa. May pakialam ako sa buhay ng girlfriend ko na sinira mo. Bitiwan mong kwelyo ko. Tigilan mo ang pagsasamantala kay Melba. Hindi ko siya pinagsasamantalahan. Hindi ko mo nakikitira siya sa inyo. Sasamantalin mo ng may utang na loob siya sa iyo. Sasamantalin mo ang kanyang katayuan, ang kawalan niya ng muwang sa buhay. Parehong gusto namin ni Melbang namamagitan sa amin. Napakabata pa ni Melba. Mahal ko siya. Pamangkin siya ng iyong asawa. Kung tutuusin, kadugo mo na rin siya. Mahal niya ako. Huwag mong patuloy na sirain ang buhay niya. Tarantado ko! Kung ano man ang namamagitan sa amin ni Melba, problema na namin yun. At para sa kanya, tapos na sa inyong lahat. Kaya wala ka ng pakialam sa kanya. Hayop ka! Mapagsamantala! Ano mapagsamantala? Mapapatay kita! Aray, ako naman! Mr. Romantiko. Masakit ang umibig. Dear Mr. Romantico, batid ko kung gaano kalalim ang nilikha kong sugat sa puso ni Noel. Kaya hinangad kong makipaghiwalay sa kanya upang mabawasan kahit papano ang kirot sa kanyang damdamin. Subalit, hindi siya pumayag na tapusin na namin ang lahat. At lalo siyang hindi sumang-ayon na magpatuloy akong makipagrelasyon sa asawa ng aking tiyahin. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Aray ko. Hayaan mong malagyan ko ng gamot yung sugat mo sa labi, Bert. Kung hindi kami inawat ng security guard ng building, baka nagkamatayan kami ni Noel. Dati naman hindi siya mapusok. Ay, siyang nag-umpisa ng away namin. Kaya niya nagawa yun dahil nasaktan ko siya. Nasaktan rin niya ako. Kaya nga, nahihiya ako sa iyo. Wala kang dapat ikaya sa akin. Dahil sa akin, napasubo ka sa gulo. Handa akong sumuong sa gulo. Handa akong mamatay sa pagtatanggol sa iyo. Ikaw ang pinakamalaking dahilan. Kaya wala akong kinatatakutan, Melba. Nagigilty ako. Kilala kong mahinahong tao si Noel. Tahimik. Simple. Mapagmalasakit at mapagmahal sa kapwa. Pero naging mapusok siya. Naging bayolente. Dahil sinaktan ko. Hindi siya marunong tumanggap ng kabiguan. At ikaw, dati ka ring mahinahon, Bert. Makatwiran at mapagkumbaba. Pero naging mapusok ka rin at bayolente. Nang dahil sa akin. Ha? Dahil sa akin. Huwag mong sisihin ang iyong sarili. Ako ang ugad na pag-aaway niyo ni Noel. Wala kang kasalanan. Pakiramdam ko, napakasama akong tao.
Sanhi ng gulo. Salot! Salot! Halika. Hindi ka salot. Para sa akin, ikaw ang pinakamagandang pangyayaring dumating sa buhay ko. Ikaw ang pinakamalaking dahilan. Kaya ako lumikaya. Ikaw. Tita Celia? Noel? Opo. Yung boyfriend ni Melba sa probinsya? Ako nga po. Wala dito sa bahay ang pamangkin ko. Sinempuhan ko po talaga na kayo makasagot sa tawag ko. Dahil dapat niyo pong malaman ang problema. May problema kayo ni Melba? Opo, meron po. At kayo rin ang inyong asawa. Hindi yata kita maintindihan. Tita Celia, may inililihim po sa inyo sina Tito Bert at Melba. May kutob nga akong may ginagawang milagro ang asawa ko. May kinahuhumalingan po siyang babae. Sinong Si Melba po. ang pamangkin ko? Opo, Tita Celia. Si Melba. Ang sarili niyong pamangkin, ang kalaguyo ng inyong asawa. Mr. Romantiko. Mr. Romantico, kung ako ang tatanungin, ayoko nang madagdagan ng gusot na nilikha ko sa buhay ni Tito Bert. Subalit, mapipigilan ko ba ang pagdating ng unos na ako rin ang may kagagawan? Celia. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Bert. Ha? Ano? Iisang dahilan kaya tinawagan kita at pinauwi. At kaya hindi ako pumasok sa trabaho ko ngayon para magkausap tayo. Mapag-usapan natin ang tungkol sa inyo ni Melba. Ha? Anong... Huwag ka na magmaang-maangan pa. Ano mang oras, handa si Noel na magharap-harap tayo para patotohanan niyang isinumbong niya sa akin na siya mismo ang nakakita sa sasakyan mong pumasok sa motel na kasama mo si Melba! Demonyo ka! Celia, aray... Ipinagmamalaki pa naman kita. Ang yabang ko pa naman sa aking mga kaibigan at kakilalang niloloko ng kanilang asawa. Ang sabi ko, maswerte ako. Hindi ako gaya nila. Dahil tapat sa akin ang asawa ko. Hindi ako niloloko at kailanman hindi ako maaatim pagtaksila ng asawa ko. Celia. Pero wala pala akong dapat ipagmalaki at ipagyabang. Dahil gaya ng iba, napakamalas ko rin pala. Dahil gaya nila, niloloko rin ako ng asawa ko. Pinagtataksilan. Bakit mo nagawa sa akin yun, Bert? Bakit? Celia. Nung ikasal tayo, nagsampaan tayong magiging tapat sa isa't isa. Sa hirap at ginhawa, sa habang buhay. Kaya minsan man hindi ako sumira sa ating sinumpaan sa harap ng altar. Naging tapat ako sa iyo. Ginampanan kong lahat ng tungkulin ng isang mabuting asawa sa iyo. Tinulungan pa kita maghanap buhay para hindi ka mahirapan. Para mo kontento. Maging masaya sa piling ko. Naging masaya naman ako sa piling mo, Celia. Sinungaling! Sinungaling ka! Aray ko. Kung naging masaya ka at kontento sa akin, hindi ako
Ali! Celia! Wala akong balak na lokohin ka, pero Tinukso ka ni Melba, ganun ba? hindi. Inakit ka ng haliparot na pamangkin ko? Hindi siya haliparot, hindi. Wala sa'yo pinagkaiba sa maruming babae! Walang kasalanan si Melba. Hindi mo ka pagtataksilan kung hindi ka niya biniktima! Biktima rin siya ng mga pangyayari. Ng pagbibiro ng tadhana. Nang mapatira si Melba sa atin, itinuring ko siyang parang sarili kong pamangkin. Pero unti-unti siyang napamahal sa akin. Pagmamahal na gumulo sa isip ko, sa puso ko, na hindi ko mapaglabanan. Lalo pat pareho kami ng nararamdaman sa isa't isa. Kaya kapwa kaming nadarang nakalimot. Celia, patawad. Patawarin mo sana kami ni Melba. Walang kayak. Mga hayop kayo! Mga hayop! Mr. Romantico. Mr. Romantico, suko hanggang langit ang naging galit ni Tita Celia sa kanyang asawa. At lalo na sa akin. Wala nang pag-asa at karapatan. Tita Celia! Paano mo nagawa sa akin ang lahat, Melba? Kung ibang babaeng naging kalaguyo ng asawa ko, baka hindi ako magtaka. Dahil talagang may ibang babaeng likas na haliparot. Walang delikadesa, walang konsensya makasarili. Pumapatol sa may asawa at walang pakialam, masaktan ang masasaktan. Lumuha ng luluha, maging maligaya lang sila. Pero hindi ka iba sa akin. Pamangkin kita! Tiyahin mo ko! Magkadugo tayo! Magkadugo! Bukod doon, ikaw pa ang pinakapaborito ko sa lahat ng pamangkin ko. Bata ka pa lang. Lagi nakalalamang kaysa sa iba. Ang mga iniregalo ko sa iyo. Kapag birthday mo, Pasko o kahit anong okasyon, nauuwi ako sa probinsya at magkikita tayo. Alam ko po, Tita Celia. Parang tunay na anak na nga ang turing ko sa'yo. Lalo pa nang maaga ka maulila sa ama. Kaya laking tuwa at pasasalamat ko nang lumuwas ka dito sa Maynila at sa akin makitira. Dahil lagi kitang makakasama. Ikaw na inaasahan kong magmamalasakit din sa akin. Gaya ng pagmamalasakit ko sa'yo. At inasahan kong tutulong din sa akin. Kapalit ng mga pagtulong na walang sawa kong ginagawa para sa'yo. Pero anong isinukli mo sa lahat ng mga kabutihan ko sa'yo? Ano? Sa halip na tulungan mo ako sa nararamdaman kong problema namin ng asawa ko, sa halip na sundin mo ang pakiusap kong bantayan mo siya para hindi niya ako magwalukohin, ikaw pa ang umakas sa akin! Tita Celia. Kailan pa nagsimula ang relasyon niyo ng asawa ko? Kailan pa? Hindi pa ba nagtatagal, Tita? Ano? Tinakot ka ni Bert? Hindi po. Pinwera sa kanya? Hindi po. Sinilaw ka niya sa pera? Hindi po, Tita. Bakit ka pumago sa asawa ko? Bakit? Bakit? Dahil mahal ko po siya. Yun po ang buong katotohanan, Tita. Natutuhan kong mahalin si Tito Bert.
pagmamahal na hindi ko na kayang paglabanan. Kaya naging mahina ako. Nadarang. Naging sunod-sunuran sa damdamin ko. Tama na. Mahal ko si Tito Bertie. Tama na! Tama na! Mahal ko po siya. I'm sorry, tita. Patawad. Alam ko napakalaking pagkakamali. Napakalaking kasalanan ang nagawa ko sa inyo. Kaya handa ako tumanggap ng parusa nyo. Kung makababawas yun sa galit nyo sa akin, saktan nyo ako hanggang gusto nyo. Patayin nyo na ako! Mr. Romantiko. Masakit ang umibig. Dear Mr. Romantico, parang gusto ko nang sumakay sa eroplano at magpakalayo-layo. Nasaktan ko ng labis ang kalooban ni Noel at nawasak ko ang magandang pagsasama ni na Tito Bert at Tita Celia. Ang tiyahin ko na halos isumpa ako sa ginawa kong pakikipagrelasyon sa kanyang asawa. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Celia, Buti naman umuwi ka na. bakit iniimpake mo mga damit ko? Kung hindi ka na paaga ng dating, sa labas ng bahay mo na madarat na ng mga damit mo. Celia, Hindi ko na kaya, Bert. Hindi ko na kayang patuloy na makasama sa iisang bubong ang taong napakalaki ng kasalanan sa akin. hindi mo kami kayang patawarin ni Melba. Hindi ako estatong bato o tanso. Tao ako, Bert. Tao na may puso. May damdamin na marunong masaktan. Naintindihan kita. Hindi mo ko naiintindihan. Celia, Kung naiintindihan mo ang damdamin ko, hindi mo maaatim na saktan ako. Hindi mo makakaya, hindi kaya ng konsensya mo na lukohin ako. oh, nagkamali kami ni Melba. Nagkasala sa'yo. Pero dahilan ba yung para tuluyang masira ang ating pagsasama? Para tuluyang mawasak ang ating pamilya? Ano ba sa palagay mo dapat na mangyari pagkatapos ng pagtataksil mo sa akin? Matapos mo labis na sugatan ng aking damdamin. Hindi ko ba maaaring gamutin ang sugat sa puso mo nang magkasama tayo? Kung sa'yo ko ginawa mo sa akin, baka mapatay mo ko. Hihintayin mo pa bang madungisan ng mga kamay ko ng dugo mo? Hindi kita masisisi. Umalis ka na, Bert. Sige, igagalang kong pasya mo. Umalis ka na habang nakakapagtimpi pa ako. Sige, susundin kita. Aalis ako. Paglabas mo sa pinto, huwag ka nang tumuntong pa sa bahay na ito. Ayoko na makita ka pa kahit kailan. Celia. Lumayas ka na! Melba, Hindi ka na dapat nagpakita sa akin. tandali. Kahit sandali mag-usap tayo, pakiusap. Meron pa ba tayong dapat pag-usapan? Nangyari na gusto mo. Iisa ang gusto kong mangyari. Nakapagsumbong ka na kay Tita Celia. Nagalit niya sa akin at sa kanyang asawa. Melba, gusto kong mapabuti ka pa rin. Sa kabila ng lahat. Nadapa na ako. Oo, nagkamali ka. Kung saan ako nadapa, doon ako babangon. Maitutuwid mo pa ang naging pagkakamali mo. Hindi na. Melba, narito ako. Sa lahat ng oras, handang tumulong sa'yo. Isa ang tulong mo.
na gusto kong hilingin, Noel. Anong... Palayain mo na ako. Melba? Tatanawin kong malaking utang na loob yun sa'yo. Kapag binigyan mo ako ng kalayaan, at hindi mo na ako gagambalain pa kailanman. Mr. Romantiko. Mr. Romantiko, hindi na umimik si Noel at marahang tumalikod matapos kong hingin sa kanya ang ganap kong kalayaan. Kalayaang hiningi ko rin kay Tito Bert. Ano, Melba? Gusto mong palayain na kita? Oo, Bert. At ito nang magiging huli nating pagkikita. Dito sa lugar na madalas naging saksi sa pagsasalo natin sa nakaw na pag-ibig. Umalis na ako sa bahay namin ng Tita Celia mo Umalis na rin ako doon. para hindi na matagdagan ang sugat sa puso niya. Wala na akong mukhang maihaharap pa sa kanya pagkatapos ng mga nangyari. Nagkasala tayo sa tita mo. Tama naman na magalit siya sa atin. Melba, hindi kita pababayaan. Wag na. Pagtatapusin kita ng pag-aaral, Sisikapin ko na lang makatapos sa sarili kong pagsisikap. kaya amon tulungan kita at mailagay ko sa ayos ang buhay mo. Bert, ang pagsasama niyo ni Tita Celia, ang pagsikapan mong mailagay sa ayos, Mapapatawad rin niya tayo. mapapatawad ka niya. Matatanggap ka niya uli kung matatapos na sa atin ang lahat. Mahal kita. Mahal mo ko. Oo. Mahal natin ang isa't isa. Pero dapat ba tayong patuloy na paalipin at maging sunod-sunuran sa ating mga damdamin? Kahit mali ang itinitibok ng ating mga puso. Bert, ang isip inilagay ng Diyos na mas mataas sa puso. Parang idinidikta ng ating isip ang tama ang ating sundin. Tama ka. Kung sana tama na yung sinunod natin sa umpisa pa lamang na nadama nating may pagtingin tayo sa isa't isa. Kung sana nagpakatatag tayo laban sa tukso. Hindi sana lumalim ang pagmamahala natin. Hindi sana tayo nakasakit ng damdamin ng iba. Ni Noel, ni Tita Celia. Melba, hindi ako nagsisising minahal kita. Hindi rin ako nagsisisi, Bert. Aaminin ko, naging masaya ako. Maligaya sa mga sandaling nagsasalo tayo sa nakaw na pag-ibig. Pero aminin din natin, ang lahat ng nakaw ay patago. Mali, kasalanan. Magiging lubusan ba ang saya at ligaya natin kung patuloy tayong mabubuhay sa mali at kasalanan? Na sa kabila ng pagpapakaligaya natin, may ibang lumuluha at nasasaktan. Hindi. Hindi, Bert. Masakit. Mabigat sa loob ko na magkalayo tayo. Namawala ka sa buhay ko. Ako man. Magiging masakit at mabigat rin sa loob ko na tuluyan tayo magkalayo. Pero kailangan. Dapat naiintindihan mo ako, di ba? Oo. Naiintindihan kita. Paalam, mahal ko. Paalam. Paalam, Melba. Paalam. Mahal ko.
Mr. Romantico, kapwa mabigat sa loob namin ni Tito Bert na tuluyang wakasan ang bawal naming relasyon. Subalit, ano ba ang pinakamabuti kundi pagsikapan naming ituwid ang aming naging pagkakamali at puna ng mga pagkukulang sa mga taong labis naming nasaktan. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Celia, Bakit ka nagbalik, Bert? May nakalimutan ka? wala. Nagbalik ako para tuparin ang sinumpaan ko sa harap ng altar. Namamahalin kita at magiging tapat ako sa iyo. Na magsasama tayo sa hirap at ginhawa sa habang buhay. Sa palagay mo kaya, maniniwala pa ako sa'yo? Wala na kami ni Melba. Ikaw na rin ang nagsabing higit na mahalaga siya sa'yo. Ang maruming babaeng yun. Hindi siya marumi. Mapagsamantala siya. Makasarili. Ahas. Celia, siya mismong nagtulak sa akin na magbalik ako sa iyo. At maglayo na kami. Maglimutan. Niloko mo na ako. Pinagtaksila. Si Melba rin ang nagpaunawa sa akin ng aming pagkakamali. Pagkakamaling itutuwid ko. Kung bibigyan mo ako ng pagkakataon. Huwag kang lumuhod sa harap ko. Bigyan mo ako ng pagkakataong patunayan sa ang aking pagpapago. Nakikiusap ako. Nagmamakaawa. Brett. Nagkamali ako. Nagkasala. Kaya handa akong magtiis at maghintay. Hanggang dumating ang sandali na mapatawad mo ko. At muli akong magkaroon ng puwang sa iyong puso. Celia. Sabi ko sa iyo, Bert, hindi bato o tanso ang aking puso. May damdamin ako marunong masaktan. Pero kahit labis akong nasaktan, may bahagi pa rin sa aking puso na nagmamahal pa rin sa'yo sa kabila ng lahat. Oh, salamat, Celia. Maraming salamat. Noel, Oh. Melba? nakalapit ako sa iyo nang hindi mo nang mamalayan. Kasi habang nakaupo ka rito sa bukid, nakatutok ang mga mata mo sa retratong hawak mo. Hindi lang ang mga mata ko ang nakatutok sa larawan mo, Melba. Pati ang isip ko. Pati ang puso ko. Nagkasala ako sa iyo. Kalimutan na natin yun. Nasaktan kita. Ang mahalaga, nagbalik ka. Hindi na ako karapat-dapat sa iyo.
Sa kabila ng lahat, hindi nagbabago ang damdamin ko sa'yo. Ikaw pa rin ang nag-iisang babaeng nakadambana sa puso ko. Mapapatawad mo ba ako? Hindi ka pa man nagkakasala. Napatawad na kita. Noel, Ganito siguro ang labis na nagmamahal. Hindi nakakikita ng mga pagkakamali ng kanyang minamahal. At laging nakalaang umunawa at magpatawad. Noel! Noel! Melba. Mr. Romantiko. Masakit ang umibig, mapait ang magmahal. Mr. Romantiko, sa kabila ng unos na nagdaan sa relasyon namin ni Noel, sumikat rin ang bukang liwayway sa aming buhay. Matapos kaming makasal at ibaon sa limot ang nakaraan, payapa at maligaya na kaming nagsasama, kapiling ang dalawa naming anak. Katulad ng payapa at masayang pagsasama ni na Tito Bert at Tita Celia, na ang naging sugat ng puso ay naghilom din sa pagdaan ng mga araw. Hanggang dito na lamang ang aking liham, Mr. Romantiko. Lubos na gumagalang, Melba. Sa buling gulong-gulo, lagi ang paninimbang sa pusong tuliro. Sadyang masalimuot ang nakaw na pag-ibig dahil nagkakasala ka na sa lipunan. Higit sa lahat, isang napakalaking kasalanan sa ating poong may kapal. Kaya, bakit isusuong mo ang iyong sarili sa isang ganoong klaseng suliranin sa buhay? Kaya, habang maaga, ay sikapin mo makaiwas ka sa tukso upang sa ganoon ay makamit mo ang katahimikan at kapayapaan ng iyong kalooban. Dahil sino mang napabilang sa nakaw na pag-ibig, ay mananatiling magulo ang kanyang isipan at hindi siya matatahimik sa kanyang buhay. Lagi ang pagtatanong. Ang mga nagsiganap, Phil Cruz, Lionel Benamin, Chiquit Amor, Rosana Villegas, Soundman Jerry Mutia, sa musika ni Boboy Salonga, Technician Eric Lucero at Bong Mula. Ang kasaysayang inyong napakinggan ay mula sa panulat ni Orly Aquino, sa direksyon ni Chiquit Amor. Hanggang sa muli, ako po ang inyong Mr. Romantiko. Wala